Masama ang magpakasal ang magkapatid sa iisang taon, na kilala bilang sukob. Ayon sa tradisyonal na paniniwala sa Pilipinas, may isang konsepto na tinatawag na sukob na itinuturing na masamang pangyayari kung mag-aasawa ang mga magkapatid sa loob ng isang taon. Ito ay dahil sa paniniwala na magkakaroon ng malaking problema o pagkakasakit ang mga magkapatid pati na rin ang kanilang pamilya. Ang konsepto ng sukob ay kaugnay din sa pagsasama-sama ng mga kasal at libing. Itinuturing na masamang palugit kung magkakaroon ng kasal at libing sa loob ng isang taon dahil naniniwalang ito ay magdadala ng kalamidad o sakit sa pamilya. Kaya kung sakali mang magpakasal ang magkapatid sa loob ng isang taon, o kung may kasal at libing na magkasunod, itinuturing ito bilang mas asama at delikadong pangyayari sa tradisyonal na paniniwala ng maraming Pilipino. Ito ay nakabase sa mga sinasabing negatibong epekto nito sa pamilya at buhay ng mga taong involved.